Yun. Maray na hapon. Tayo sa Pure Gold Pili. Sa Robin doon. Shoutout sa Pure Gold Pili. Ay, may meeting. Yan kung ano. Yan, anong dahil naman sila? Yan, Pure Gold Pili. Let's go. Yan, Pure Gold Pili. Yan, may video rin dito. Yung Pure Gold Pili kasi dito hindi masyado halata. Kasi wala silang signage sa labas eh. Yun naman sa kabila, Pure Gold sa kabila oh. Mga kaurago natin dyan oh. Pag magadaan kayo dito sa Pili, kompleto rin dito yung mga ano, yung mga bilihan dito. Yan, meron dito nga Graceland. Yan. Yan, Gena Trading din. Yan o. Yan, may Mercury Drag. Oh, parang nasa Naga ka na rin dito eh. Ito yung ano, Pili Public Market. Move forward. Progresibong Pili. Yan ang kanilang advocacy. Oh, meron yan plastikoy dito. Oh, meron din DIY, you know. Shoutout sa DIY. Oh, meron din doon Jollibee. Yung Jollibee kasi sa may sentro na kasi ito eh. Jollibee dito. Ah. Kanang munisipyo sa Pili. Kanina napaka-traffic. Oh, may signage pala dito. Oh, to San Fernando dito, Tonaga diretso. Oh, Itlog, shout out sa Itlog. Alright.